Lumakas na ang tropical storm Nuri habang ito ay papalapit na sa loob ng Philippine Area of Responsibility, lalo na sa silangang bahagi ng Eastern Visayas. Patuloy namang nakakaapekto ang trough of tropical storm sa silangang bahagi ng Mindanao. Sa pagdaya ng pag-asa, makakaranas pa din ng pag-ulan ang Dinagat Islands at Surigao del Norte at mga kalapit lalawigan. Ang iba pang bahagi ng Mindanao ay may maulap na impapawid ngayong araw at may tsansa naman ng pag-ulan sa dakong hapon o gabi.